Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod na si Sister Anne Magallanes. Isa e na namang magandang araw upang tayo ay matuto. Kaya inaanyayahan ko po kayo halina't tayo ay mag-almusal mula sa salita ng Diyos. Tayo po muna ay manalangin. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa panibagong araw na ibinigay niyo po sa amin. Salamat din po dahil ang inyong biyaya at habag ay bago tuwing umaga, Panginoon. Dalangin po namin sa inyong salitang aming mapapakinggan. Tulungan niyo po kaming sundin ito, Panginoon, at ito'y magkaroon ng karagdagan sa aming espiritual. Maraming salamat, Panginoon. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Buksan po natin ang ating Biblia sa Acts 9, verse 3 to 6. Ito po ay ang kwento ni Pablo noong kanyang nasaksehan ang Panginoon sa Damascus. Ito ay kakaibang pangyayari sa buhay ni Pablo at naging dahilan kung bakit ang isang Pablo na nooy siyang humahatol sa pananampalataya ay naging isang tagasunod at lingkod ng panginoon. Ang sabi po dito, As he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Then he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? And he said, Who are you, Lord? Then the Lord said, I am Jesus, whom you are persecuting. It is hard for you to kick against the goats. So he, trembling and astonished, said, Lord, what do you want me to do? Then the Lord said to him, Arise and go into the city, and you will be told what you must do. At mula po sa pangyayaring ito sa buhay ni Saul, siya ay tuluyang nabago. Kalaunan, pinalitan ng Diyos ang kanyang pangalan na Pablo at siya ay naging matapat na tagasunod ng Diyos at tagapagturo ng kanyang salita. Dalawang tanong ang binigkas ni Paul mula sa pangyayaring ito na dapat ay maging tanong din natin sa ating buhay. Una, Who are you, Lord? O, sino ka, Panginoon? Pangalawa, What do you want me to do, Lord? O, ano po ang nais mong gawin ko, Panginoon? Unahin po natin ang unang tanong, na Who are you, Lord? Araw-araw, dapat po nating kilalani ng ating Diyos. Magkaroon ng bagong kaalaman at karanasan patungkol sa Kanya. Igugol po natin ang ating buhay at panahon sa pagkilala sa Panginoon katulad ng ginawa ni Apostle Pablo. Dalawang paraan upang matulungan po natin ang ating sarili na lalo pang kilalani ng Diyos. Una ay ang pagbabasa ng salita ng Diyos at ang pananalangin. Sabi po sa Psalm 119 verse 2, Blessed are those who keep his statutes and seek him with all their heart. Sa patuloy po nating pagkilala sa kanya, alam niyo po, tayo rin ay nababago ayon sa kanyang wangis. Dahil ito naman po talaga ang plano sa atin ng Panginoon. Iniligtas niya tayo hindi lang para gusto niya, dahil upang tayo ay mabago sa kanyang wangis. Ang sabi po sa so 2 Corinthians 3 verse 18, And we who with unveiled faces all reflect the Lord's glory are being transformed into His likeness with ever-increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit. Kaya mga kapatid, inaanyayahan ko po kayo at ine-encourage na patuloy po nating kilalanin ang ating Panginoon habang tayo po ay may hininga. Pangalawang tanong po na nagbago sa buhay ni Pablo. What do you want me to do, Lord? At naniniwala po ako na dapat ito rin ay maging katanungan natin sa Panginoon. Na Panginoon, ano po ang nais niyong gawin ko? Mainam na alamin natin kung ano ang nais ipagawa sa atin ng Diyos upang tayo ay makapagdulot ng kaluwalhatian sa kanyang pangalan. Meron po tayong gampanin dito sa mundo. May plano at kalooban sa atin ng Diyos, kaya naman hanapin natin ito, sundin at tapusin. Kung hindi mo pa alam kung ano ito, maglingkod ka lamang sa paraan na kaya mo. Gamitin mo sa Diyos ang mga kakayanan at talento mo at makikita mo at mahahanap kung saan ka nilagay ng Panginoon. Tandaan, ang tunay na katagumpayan ay ang gawin ang kalooban ng ating manlilikha. Ang sabi po sa Philippians 2 verse 13, For it is God who works in you, both to will and to work for His good pleasure. Amen. At ganun din po ang sabi sa Psalm 40 verse 8, I delight to do your will, O my God, and your law is within my heart. Kaya naman mga kapatid, sa ating panalangin, itanong natin ang dalawang tanong na ito sa Panginoon. Dahil kung araw-araw ay nakikilala natin ang Diyos at ginagawa ang Kanyang kalooban sa ating mga buhay, tayo ay magiging kaaya-aya sa mata ng Diyos at tayo ay magdudulot ng kalwalhatian sa Kanyang pangalan. Magandang umaga pumuli sa inyong lahat. Maraming salamat at pagpalain po kayo ng Diyos. Thank you for joining our program. If you want more of our ministry, follow us on Facebook, Mega Harvest Church of Valenzuela, Mega Harvest Music, And Youth Connect, and subscribe to our YouTube channels, Mega Harvest and Mega Harvest Music. You can also be part of our ministry by financial support and donations through our bank accounts. Once again, thank you and God bless.